Adi yang otak aku huruf ya. Abana mele ga amula sa tatagwa sa bang kaya ay tutug-tug na nang sa para kenron. Tawag daw di kau pakaulo krebe. At abana mele tanong sa diya nga mga heavy at tatagwa sa emergency audi na ataya. Anay bubetaro na bang ayo sikin lady. Tawag di nga ro patawlo ang foto ko kay. Abeni piu. Allah ka siya. Ayan ang mga likod ng looka. Ora niya. Ipasok ang intro. Pa-subscribe naman, boss. Salamat po. Napagilay tanong anong talaga hindi ka bala ka siya na amula sa ipagagaw sa basa o ninasa diyan na si Kalistrate o ninasa sa iyong tanong marawi nabibigay niya ka na may kagiraw ako inna lillah wa inna ilayhi raji'un mataan na po na papuala na si tanong man magadur ko ala kasabi na naman ang kaamula sa kagugurokyan arumiriga ka na niya kaganggan natiga ka na inaw adin na oras na diyan kaakibabatas yung yatay na adin na oras nasa ka manikibitan na imaling ako sa inyo di naman ang anon amula sa babu pugunya niya ka Allah piya kada din adi yang otak aku huruf ya abana mele ga amula sa tatagwa sa bang kaya ay tutug-tug na nang sa para kenron tawag daw di kau pakaulo krebe at abana mele tanong sa diya nga mga heavy at tatagwa sa emergency audi na ataya anay bubetaro na bang ayo sikin lady. Tawag di nga ro patawlo ang foto ko kay. Abeni piu. Allah ka siya. Ayan ang mga likod ng looka. Ora niya. Ipakaw yan ang ano kanulatan. O kabayatan waditan o masik sa kukuba. Kabay sabi ka masik sa kukuba. Naniya ka surga ka umiksyon daw ta'ala. Na dia yang nakatariya kini abulay. Tina man arada an yanzu min azab al-qabr ay yulazimuha bi arba'ah wa yastanibuha bi arba'ah. Sabi tiya sa tawa kabayayan adi masik sa kukubanian tiya kini abulay nanggula lang nakang patabatan. Nabaga ka na kadiya na patabatan. Asara ibaga ka nga patabatan. Na ingula lang nakang patabatan na di ka masik sa kukuba. Gira diyan salam. Kadi ka masik sa kukuba. Nabas tadi ka masik sa kukuba. Namya ka surga ka. Nato na nga patay pula lang na. Pag mayroon. Famuhafiduha bisalawat al-khams. Nasoka siya pang kakulima asambayan. Siya pang nakasulima asambayan. Inaw lima-lima sambayan. Narakun wallahu ta'ala. Ay mga pagareka, mga babayak ang tabiyaw. Kaba na masuga saya. Tanu di kakaso 20 patah kau rasa ka si sadiang kaya anoson yang kami terus Manila na ayah buar kon wallahu ta'ala na 50 minutos na so duong kau rasa du ayah makna niyan na dua pamana 20 agu tanaw kau rasa 10 minutos na lang nakalimuras na ayah buar kon wallahu ta'ala na 50 minutos ka ini betabang so 5 waktu na umanis sa 5 waktu na 10 minutos waktu duhur, waktu asar, maghrib, Aisyah subuh. Nah ini betabang sa 10 minutos. Na 50 minutos sa lakon wallahu ta'ala. Na 20 aku talo ka oras aku 10 minutos. Na lang na ka oras. Nano ba na ini? Bata na di kiga ka? Ino ka ba na? Pwede ba ta sa umani sa tema na umakato na 10 minutos. Kapya ka tiya ka nigiraan na imam ka. Alam mo nigiraan na imam ka. Kapya mo nigiraan na imam ka. Kamati di ka siyumem. Kabaga di ka. Ada perlu ko siyumam. Narumi ko ka. Ada pengira si Imam Allahu Akbar nanti ka imam strike. Allahu Akbar. Kalau mana kira ada imam maka kaya matang wala. Dia ko madusya wala di kedua kami notos. Ada ni kata kabilangan di kedua kami notos nanya ka sila makadin. Agi da ba nga imam ipapara ka. Ada ni kata kabilangan sobra ka sa badan nato. Allahu Akbar. Sobra ka sa gimagrat. Bangadi ka lang hirang nanap kayo no tap kayo bigubetan niya kagagani ka paman na ka niya kagagani kabat ya sa sambayan naman na ebo kung nakatanong agaman na 50 minutos na ipagasurga kapan Allahu Akbar adiya pa na nga sabi ng tanong nasusuan ng talay matarong tabiyo kapag natalay ni
Ay nakadakala na sabi nga nakapanilit sa kopa. Ano nga siya nga lang na to sa maskne nga paniilan. Allahu Akbar. Tara mo tamiya ka siya na, si Sabor yung naga, wala pag-imamanakan. Kaya kung pa ka pa siya mag-imam na rumar na ko kumimarakan, nasa masang ako sa subangan, lahat na meli ka na, mama, adisyo ba yung atom yasbo? Nasa nga ni tatantangan niya. Amini kila sa mata, natatantangan na kan, tatantangan na, nanya ka tinangan. Amatang wala ka, dyan yarak na ginawa mata, natatangan ako niyan. Nasa ka ni Mia, amya ka pa na din na sa mata. Wala ang pumila sa ito. Natatangan ako niyan. Yan ako, tatantangan kaya dari dua. Namatang wala ka, tatantangan ako, namitintangan. Yan nga niya ako, ako tinag na. Namatang wala ka, kaya kaya. Yan na, tunga mele, yan na buya ka mabuha, meron na ba ko na, pero na ko, tasambe ka na taro to. Tasambe nga kapangilele, may akwa ka mapiya. Allahu Akbar, ayakatiru Abi Darda. Ayakatiru Abi Darda natina a'budu Allah ka'annakum tarawnahu. Simbaan niyo subhanahu ta'ala. Sada taruban niyo pagkili subhanahu ta'ala. Sewaktu mga sahaba na andin ni katakbir naman niya sila sa dunia. Allahu Akbar. Tapi ay stokod na may nga ulog na dinalman. Asa katano? At wala karangit muna. Allah kahit masuk alaban ikakarangawan ng dopo tuhan orang itu mada kali kita kawan atas bukan apa pernah diteru anak di atas bukan ya kan di atas bukan nasi yang orang lakonin ame pas kaji di sunat orang asab ini ada kau mana kau nak kawan ini tu La ilaha illallah. Nabi ikadua asara siap na daw. Ipuni man to na siap man tano so lima asambayan daw. Ay dapat ro magiklas ano kay Allah. Lima asambayan. Patabi sa kadat wallah na opuna kay mapno sa mga masjid. Oay na palakaan wallahu ta'ala so kabarakatian. Ay lang man sa Saudi Arabia akan gagandang ita. Kalabara madamo natong na ini kanginan wala gasolina. Budawa namin na tama ni batong na di siya nagkakawasa. Allahu Akbar. Kebebe na subang ha. Di ba kap kinagira kubang na kebebe siya na sakat tanong na. Pagpagabang na to Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mababaliwan na to tadi ya. Hayya ala salat. So ano ko sambayan? Hayya ala falah. So ano ko kapakadog. Ay na nakakasuro mo nakabuti na. Daba sa kapakadog. Dabudawan nun. Hindi ba na nga sabag yung marano na matang wala kaya kapasangan niya nakapagkas. Pada ko rin madaw. At hindi mababay sa kasa. Lagi na sudah masjid dia kagya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa makanya sabi ko kapagabang na maranaw. Uwan sa kapagabang. Ay sabi na maranaw. Amanay sa kataw na sangibo. Dua kataw na 2,000. Matang wala ka daw na masjid na niya pa no. Tapi adi mataw mamalong na niya pa no. Matang wala ka sa rin. Ay kapagkatsa. Ata sesa niya kaya tidak wana ilang kay gira na min yung maari na sa bibira kaunir. Na doon nagiling aba kumuro ko man siya na mga ami ag to tano. Matang wala kanya nagakala titulo mga karton na bisa ka sa kamargas. Agi khakwa. Napakatanwa na pamakaya niyo manatalo kaunir. Ay kita tagum na dindingal eh. Sukte ko ba dindingal ya? Eh na dia ko mo ba? Ya perlu ba siya bibira ako kanon titulo. De. Matang wala ka pamalian na pamalian. Tidak may lina buber na sa khatun. Mga diplomat, ito na kadua. Sa rasya pantanong na ditanong pa nga, kasi sa kukuba, na kasratong sadaka, na kadakal akasya sadaka. Kadakal akasya sadaka. Ditanong ka daw ng kasya sadaka, na kanaabas sekreto amalaw. Ayam ya'ali nabi na as-sadaqatu tatulul umur. So kasya sadaka ito nabi, na mapapakalan duyan sa umur tao. Nah, so mga luksano na ayaw buo-bulo kita nakasadaka. Ayaw pigaro nabi na dawa o marodakon bisadaka. Bulungan niyo tumo nabi kung nga sasakit na kano. So pasadaka. Na ay gina sa mga luksano. Na api kagawin nabi niyo na di pa atin, na di pa buwan. Napakasadaka. Nakuha na kuning na bugas. Nakuha na nitiba manok. Nasumbalin. Imam, magubilan. Panikano ka. Pakapsadaka na kasi na siya masigaro makano. Kapag itawa na makabugan. Na ilang nga mapita ka. So di pa ka. Pagpita di pa ka tinigaluks. Na ilang nga kamya ka pa may pasta. Bulungin na natin sa kasya na ka.
Agin sa tanong na, siya na ang tanong na medical. Baka nagkato siya matalo ko sa kasakit. Uwan na sa medical na miya makana. Bay man to miya makaito. Tiga nga watin na takulay. Pamasan ako nga medical na kadin siya. Tiga ulwakit. Kanya kasakit-sakit. Nga masa mabunga watay na medical. Ngayon niya, may natuturong. Hindi ko tadi yung opuro at arakatri. Sa medical. Miya ka no siya may. Nati yan, nakakuha sa medical. Wala kaya ma. Ano nun? Tinakata mo siya nga na puro taara katri. Yan nga parang eloks. Tapos nga, hindi lang, hindi naman yan sa'yo. Namin bura yating yan. Tigang mati na takol yan, kami masa sa midi ko lang po muling humabagro. Romeo Shua, tinakan na. Inilewat ta sa midi ko na din maalin. Magbabatalyan, tinaman tulap siya niya naman ka. Tina sa midi ka,